No girl can't tell me about my mother. 16 shot we go longer than a ladder. Them nothing talk but the real done dada. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video ay mag-whisper challenge po kami. Tapos may kasama po ako ngayon. Kilala niyo naman. Si Munang girl. Sabi, tignan niyo yung mga comments kung maganda ba yung ibibigay. Kasi doon ako nakabis sa mga comments eh. Yan kasi yung scam daw. Iba yung binibigay. So, wala po kasi kaming maisip na content ng vlog kasi bawal po lumabas ngayon. Kaya, ito na lang po yung naisip namin. Pero may twist po itong gagawin namin. May hinanda po kami may binili po kami mga pagkain. Anong twist yan? Siyempre mukbang. May kasamang mukbang. Mag-whisper challenge. Para hindi masyadong boring. Ito po yung mga pagkain yung binili na. Binili niya. Ano ba? Ikaw muna kumain. So, magpipipak boom muna. Kasi naman Ano pag nahulaan? Anong gagawin pag nahulaan? May dare na lang pag Pag hindi nahulaan ng ilang minutes ba? Kung sino yung matatalo, hanggang 5 yun, di ba? Kung sino yung matatalo, may dare. Ilang minutes? Sa next vlog, dare na yun. Ilang minutes nga? Yung? Yung kung... 1 minute. 1 minute, okay. Madali naman, baka ma-statistical, ganun-ganun naman na. Hindi, ikaw na lang mag-timer. Ano ba, hindi ko, sige. 1 minute, 2 minutes. 1 minute lang. Watson mo. Tikpak doon muna tayo. Kasi mauna. Yung sounds nga, yung... Isa lang isang ganun lang. Wait lang. Pagkita. Sino? Hindi ko alam, ganyan. Sino bang... Ikaw ata? Yung Ay, hindi. Ako yung mauna. Maunang mahuhula? Oo. O, sige, ayan. Sige nga, baka magulat ako dito, ha. Sige na. Mamaya, sige, pa-music mo na. Nagkita. At lang. Ano? Ang baho mo. Hindi. Ano, pwede na. Hindi, tapos... Ayaw, narinig na kita. Ang ingay na sumisigaw ka, pero pag normal, wala. Okay lang yun. Pero bulong bulong. Sige nga, mag-word ka. Tangina mo. Okay. Again na. Ibubulong ko muna sasabihin ko sa kanila para Sige, bulong mo na. Play mo na. wait lang. Okay. Naka-play na po. Mamaya. Sige. Ay, sige. Para kang tutuli. So, start ko na. Hindi mo yun narinig, Naka-start na yung Start na timer na. natin. Okay. 1, 2, 3, go. Shit, ano yan? Ano, bahala ka? Ano yan? Baba ka? Pala? Ano? Pala ka? Ano yun? Ang haba naman. Word nga eh. Ay, sentence. Sabi mo 3 words lang. Hindi Oo, 3 words lang to. 3 words lang. Ano, hindi ko alam. Pala ka, bahala ka. Ano? Baka? Baka ang ganda ko? Wala na. Wala na. Mas mga ingay. Ano yun? Para kang tutuli. Ano yun? 3 words lang yun. Para kang tutuli. Sige. So, kakain ako. Wait lang. Ano sa gumilisip muna ako? Pwede English, pwede Tagalog.
Saglit nga. Wait lang. Ano kaya ano ko? So guys, nag-iisip pa siya ng sasabihin niya. Puso nga muna. Yoko nga. Wait lang nga. So guys, ako na pang susunod. Ibubulong ko pa. Game. Naka-play na po yung ano niya. Kung naririnig niyo po yung music yan. Game na. Para kakaiba ito. Lawit na may ganda. Ayan na. Sabi mo pag game ah. Oo. Ay, paano? Saglit na. Ay na, ready, set, lawit na may ganda. Laki mo yung ano mo ah. English, Tagalog. Tagalog. Tagalan mo. Wala naman ako maintindihan. Ganun ka. May lawit ka. Ala! Gina. May? Hindi ko maintindihan. Ima! Wala no. Hindi ko naintindihan. Bakit Wala ba? tang All one mananalo tayo. dito. All one tayo pahirapan dito ah. Tanggalin mo na. Ano sinabi mo? Lawit na may ganda. Yung may lawit lang naintindihan ko. Binaliktad ko nga eh, para mahirapan ka. May Wala talagang lawit? maisip. Lawit na may ganda. Binaliktad ko nga. Ikaw nga din, ang gulo lang sa'yo eh. At least ganun ako magsalita. Ganun. Ay, ako din naman. Hindi ka, ganun ka. Oo. Nakabunga nga ako. Ganun sana. Next. Game lang. All one na po kami, guys. Walang mananalo dito. Wait lang, buhay mo. Start mo. Wait lang, sasabihin ko. Abusada. Paano ba? Start. So, wait. Sabihin ko muna. Ang baho ng hininga mo. Rinig mo? Hindi. Yung kanta sabi ko. Ay, so start ko na. Game. Sige, tuloy mo lang. Ang bawa ng hininga mo. Alam mo na Eh, syempre, naririnig ko na yan. Ah? Naririnig ko na yan. Okay. Next. Okay, sabi ko. Walang mananalo dito. Okay, guys. Ano na yan? 2-0. 2-0 na, no? Ay, One. hindi. Basta all one pa lang. Kuan ka. Ay, yung ano ba may bilangin? Nakaunang tama ka pa lang eh. Kung sinong unang makakalima. Ang binibilang ko kanina yung hindi nakakasagot. Naman na ako. Yun yung baso mo. Ano ba yan? Game, saglit. Wala lang. Ito guys. Nakawan na ako Yan. Ribis ko, ang sarap. Ano ba yan? Di ka maano yung word mo. Laki ang mabunganga mo. Again. Ah. Wait lang. Play ko na. 1, 2, 3, go. Ribis ko, ang sarap. Tagalog, English.
Ewan ko, Tagalog ata to. Yung, Tagalog pareho. Ko? Ha? Le. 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 Anong lele ka dyan? Ano? Re, des, ko, ang, sarap. Re, bis, ko, ang, De. sarap. De. Tutolo ko dito. Re? Ang, Isa pa. re, Re. bis, ko, Rebis. sarap. Tapos na! Tapos na. Rebis ko, ang sarap. Hihinaan ko nga. Hoy, i-replay mo. May na. Next. Hirapan ko nga siya. Ano, mag-iisip ka muna? Hindi na. Meron. Game. Ang pakit ng music. Palitan mo. Yan. Naririnig mo ako. Oo, narinig kita. Layang mga rod. Na-stop. Hindi. Yes, I do the cookie. Ay, putik, ang hirap nito. Saglit. Hindi. Aba na ka. 3 minutes. 1 minute. Okay. Rinig mo ako? Oo. Hinaan mo lang yung boses mo. Hinaan mo lang yung... Parang bibingihin mo ko dito, ah. Okay. Game. 1, 2, 3. Game. O, ilang words yan? 5. 3 lang! Okay na yan! Madali lang yun. Ano yun? Ulit. English. Bunga mo. Let's. Gets. Ano? Ang daya! Ano? Kiss tayo? Hindi. Ulit. Ano? Okay, ano yun? Dance. Ang daya nito, putang ina ka. Time na. Tang ina mo ka. Yes, I do the cookie. Ay, putik yun pala yun, ah. Okay guys, ako na. Apakatakaw ng unggoy. English, Tagalog. Tagalog lang to. Nakuyan mo ah. Lagyan ko yung... Okay, ito na guys. 1, 2, 3. Start ko na. Apakatakaw ng unggoy. Hindi mo kasi turn. nakuyan eh. Wala na. Meron pa, kalahati pa, 30 seconds pa. Gal. Ng utak mo. Tama. Hindi! Magalan mo. Pa,
Ang bagal ng unggoy. Yun! Ulitin mo yan. Ang bagal ng... Ang bagal ng timer, tapos na tayo. Sabi ko, apakatakaw ng unggoy. Ang layo naman ang sinasabi. Ganito na lang. Rinig mo? Hindi. Ba't ka tumawa? Hindi kasi, di ba pa sigaw mong sinabi? Yung- Rinig mo, tapos sabi ko hindi. Yun yung gets ko, kaya tumawa ako. Parang nagulukan tayo dito. Okay. Pangit ka. Palakihan tang. Ano? Bala. Balak. Palaka. Ano yun? Bakat. Balakat. Ay. Ang saya, hindi na-start. Kaya pala. Ulit ko na naman, hindi ko alam. Start ko na. Ulit. Start ko na. Bahalakat ta? Ano? Tagalog. Tagalog. Sumigaw ka Tagalog. Oo! Ano yun? Palakihan ta, palakan ta. Malakas ka. Malaki. Malakas. Malakis. Malaki. Palaki. Bahala ka? Ano? Palakasan. Palakang tao. Tapos na. Okay guys, ako na naman ulit. At ang ipapahula ko lang ay 2 words lang sa akin. Para naman magka 1 point to. English sa Tagalog. Wala pa nga, saglit. Tagalog. O, game na. Tangalog. Oy, isot mo na yan. Tarantadong puto. Ba't ganyan? O, bakit? Tagalog, no? Oo. Ay, Ilang words? 2 words lang. 2 words, Tagalog. Start ka na. 1, 2, 3, go. Tarantadong puto. Tarantadong puto. Tarantadong puto. Lakayan mo. Tarantadong Angko. puto. Tarantadong puto. Oh my God. Ang tanga mo. Puto. Tarantadong puto. Ang Oops! Parang nag-stop yung ano. ba mo na? Wag yan. Post natin sa group. Ipi-play ko na ulit. Tarantadong puto. Tarantadong puto. Ha? Tarantadong puto. Tarantado. Tarantado. Puto. Ko. Tapos na. Ano ang di ba? Ano sinabi mo? Tarantadong puto. Tarantadong puto. Tarantado ko. Tarantadong puto. Tarantado. Bautak ka. Last ka na mamaya, no? Tapos ako, last na din mamaya. English tong susunod. Ano ba yan? Ay, wala na Pang-5 ko na to. Oo. Binilang ko yun. 5. Pwede pa palang umabot. Tapos last man na rin mamaya.
Dalian mo naman ng Pwede palang, pag-ipon. pwede palang humabol na, saglit lang. Yung, Pag nakuha mo to, mag-another one tayo. Ay, hindi. oo, kasi pag nag-tie. Kasi may isa ka pa naman eh. Last mo na yun, di ba? Last ko na to. Sasabihin ko, tas last mo na rin mamaya. Wait lang, parang ang gulo. Tiglilima nga tayo. Oo nga. Nakawan na ako. Di ba hindi ka nahuhula? Hindi pa ako nakahula. Ay, sino pa ako? Ang Ikaw dami. pa lang, 1 point ko. Ay, oo nga no. Then, parang tagal ng vlog natin. Apo ako ni Lola. Again. Ito lang naka-play. Anong kanta yan? Start mo lang. Maingay din naman yun. Yan na. Galog. Ah? 3 words. 4 words. Ang hirap naman. Tagalog, 4 words. Aim. 1, 2, 3. Go. Lakan mo. Ano? Ano ang pogi ko? Ampon. Ampo. Apo. Apo Apo ako ni... Tuloy mo ano yan? Apo ako ni mama. Ano? Apo ako ni Lola. Panalo na ako. Panalo na ako. Wala na siyang pag-asa. Anong dare natin? Hindi, Anong dare magtanong na natin? lang ako kung anong pwedeng day. Oh, sige. Or kaya mag-comment na lang kayo dyan kung anong dare niyo sa akin. Hindi, magtatanong na lang ako Ano sa yun? bebe mo. Tsaka na lang ba sa quarantine? There or Tsaka na lang sa next quarantine. vlog? Bukas. Ikaw bahala, vlog mo to. Bukas, dare mo ko. Anong, ikaw So, yun po yung punishment. I-dare niya ako. Kung anong gusto niya. Ano pa lalagin? Wala. Magmukbang na lang tayo. Kung ano-anong vlog. So, tapos na yung challenge na nanay. Magmukbang naman kami. It's time to say goodbye. So, dito ko na po i-end yung vlog ko. Thank you po sa panonood. Don't forget to like, comment, and subscribe to my YouTube channel. Stay safe, guys. Bye. Patay mo na. Pa-quarantine nyo na to, Diana Lazaro.